These are all their ramen, Korean style noodles. They have the gangnAm ramen, which is spicy Korean noodles, and they also have cheese ramen with cheddar cheese. Yeah, a spicy Korean noodle, house meat bulgogi. It's a bulgogi ramen, and they have budae ramen. I don't know how you pronounce that one. It's with spam and sausage. Ano? Oh. Labas muna tayo guys. Kukunin lang natin yung cover ni Mrs. sa car. So dito sa gangnAm, medyo spicy lahat yung mga nila, mga servings. Medyo may kamahalan. Umabot ng 30 bucks. Puti-puti. Street food nila. Natawa lang ako kay Tommy kanina guys, yung kaibigan ko na nandito kasi nagmamadali siya. Nung nakita niya yun, kumukuha na ako ng camera. Sabi niya, it's time to go. Let's go. So yun si Tommy, merong pagka-camera shy yun siya. Right Tommy? Kakatuwa ka naman dyan, B. So these are all our orders guys. Ooh, I like that. Barbecue. So ito yung odeng. Odeng. Ano ito I don't know. Can't remember that one too. How about this one? Ito yung Dokbuki. Okay. Dakbuki. Ano? Anong sabi mo? Buldakbu Pyongyong. Wow, she drank. Dog, yeah. Barbecue pork belly. Yeah. Wait, sabi. Yun na. Tapos mga drinks. Apple juice, peach. Ito yung parating kinakain ni Tommy. So ito yung odeng. Musbong yung
Ang hang niya ba? Ay, ang anghang naman pala talaga nito. Ang anghang, pag tumatagal, may anghang. Ang odeng, walang anghang. Kaya, ano siya? Para siyang tofu fishball or something. Maanghang lang yung dokboki. Ito yung potato hotdog nila. Ito lang yung pwede kay Nat-Nat. Nagustuhan niya. Kasi, mga potatoes yung naka-covered sa hotdog. So, kahit yung mayonnaise nila is spicy. So, spicy mayo. So, yung sauce ko, ginawan ko ng soy sauce or kikoman. Kikoman. Tapos, barbecue sauce. Ano pa ba? So, yung odeng nila, iba-iba yung shapes. May malak, may ball, May may spicy square. Ito sauce malaki. din. Tikman natin ito to. Masarap siya. Masarap siya. Grabe. Grabe naman kumagat. Laglag pa. Ang hang guys, ang hang. Medyo, ano na rin. Bye-bye. Han. Naghang yata ang aking phone. Han. Sobrang ang lips ko. Hindi kasi yung color din ng Nang yan. oo. Nagpupula talaga. Maanghang talaga. Guys, ang sarap nito. Hindi ko natikman yung noodles niya. Wag na. Parang Wag na. try ko lang. Oo, Konti lang Naku. para hindi ako ma-curious next time. Hindi ka Konti na lang. magaganahan kumain sa gangnAm. Grabe, ang anghang. See? Kasi sabi, extreme spicy. Extreme spicy. So, grabe talaga ang anghang. Kaya pala si Tami hindi niya maubos-ubos pero bumibili pa rin siya. Di ba ang Vietnamese is mahilig din sa maanghang? Ay, ito, kuchi. Kuchi? Ang tawag sa barbecue nila, pork belly. Lambot siya, tender. Yung ano nga, yung kick niya sa spices parang may mga termites or ano na Square. mga ano sa bibig ko. Ode. Fishball lang siya. Pero iba-iba yung shape. Fish square. Ano yun? Sabi mo, be? Naku, hindi pwede mag-kiss si daddy sa'yo. Kasi spicy yung kinain ni daddy. O baka... So, ito na naman tayo guys. Nag-mukbang na naman tayo sa sa loob ng restaurant or tindahan.
Meron pa yung dessert eh. Yung favorite mong bingso. Kuha tayo? Isa lang. Kasi gusto mo talaga kasi ang hanghang na, no? That barbecue is so damn good. Ito po yung kinakain niya. Yeah, she likes potato. Gusto ko yung sabaw ng odeng. Yeah, me too. I would not recommend this one to those people who doesn't know how to, you know, Handle the spiciness. spiciness. Ako, wag mo i-recommend sa akin yan. Ako parang siguro ilang oras pa mawawala yung ano, yung anghang. Pero itong ano, dokbuki, okay lang siya. Kayang-kaya naman. Kasi hindi ako mahilig sa spicy. Ah. Pero siguro sa mga kayang kumain ito, baka nakaka-addict din. Parang gusto mo ring balik-balikan yung parang hindi ka na parang pag walang huminga, walang hinga. Tinitiis mo yung anghang niya. First time namin kumain dito. And then, first time ko rin makatiyam ng odeng, ng dokbuki. Kaya, na-curious yun. Tinikman namin. Diyan ka lang kay mami. Kakain ba? Tapos ka na? Tapos na ako nito. Gusto magbingso tayo doon? Sige. Pangtanggal ng anghang? Or okay lang ikaw? Hindi, baka pupunta pa tayo ng Ikea eh. Okay pa naman ako. 320 na, wag na lang. Huwag na. Ito, Kailangan namin maubos mo pumunta to? ng Ikea, may bibilin kami. Maubos mo ba to? Bilhin namin yung ano, tables and Tayo nga, table and guys. chairs para kay Nat-Nat. Ano yun? Lasang sili? Yun? Kinain mo yun? Hindi. Yung malapad? Anong lasa? I mean, lasang sili na yung sauce niya ba? Ah, lasang sili na kasi dito. Dahil sa spicy noodles mo, sobra na. Just colored. Higop ka ng sabaw dito, oh. Just meals. Higop. Gusto ni Nat-Nat ito eh. Sa kanya na lang ito. Wag, maanghang pa yan. Konting anghang yan. Wika. Hotdog. So guys, salamat sa panunood. Nagpapaalam na po kami kasi Kami meron ng pa kami Ikea. lakad. Yes. So, ewan ko kung mauubos namin to. We'll see. Yeah. I'll just give a feedback later on. See you at Ikea. But just send us a comment if you guys like. Wala pa ha, pupunta pa tayo ng Ikea. Ganun ba? Okay, mamaya nag-down next. Hey guys! Ngayon, nandito naman tayo sa Ikea. Ang hirap pag winter, kailangan naka-bundle up. Tama. Bundle up. Bundle up. So, ang mission namin ngayon guys is to buy a Table and chairs table and for chairs kids. for kids. Yeah. Ang gano'n, no? What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend
tingnan nyo sa loob. Yung setup. Hindi ka muna. Be. Ito sa mga floral. Oo Tingnan nga mo. pala. Christmassy talaga siya ang design niya. Oy, Nat. No, no, no. Don't. Dito ako mag-read ng story kay Nat. Halika, Nat. Bakit ganun yung kamay mo? Story sa kayong ano. Parang Cellphone. computer at saka Cellphone. cellphone yung ano mo ah. Expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Ano to, no? Halata ang scratch ka agad, no? Lang. Wait lang. Gusto ko yung table niya. At saka may, ano to, old camera. Madaling mas-scratch lang yung table. Pero gusto ko yun, cute. I like it. Dito na ako. I like the lighting there. So dito naman guys, tapos na tayo sa living room. So ngayon nandito na tayo sa kitchen naman. Sa mga anong gusto mong kitchen setup. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Sobrang ganda ng mga setup nila dito. Kaya gusto kong pumunta dito at saka i-feature lahat kasi maganda ang mga setup nila. Diba rin, ito rin yung ano parang guys, parang maliit na setup ng kitchen. Meron siyang countertops. So, meron ng mga appliances din. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. So guys, dito naman yung bedroom setup. Papakita ko sa inyo. And on we'll go. Through the wastelands, through the
the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Maganda. Tapos dito yung para mag-make up siya. Yan. Ito yung gusto kong, ano, pakita mo nga. Ito yung gusto kong setup ng dresser ko. Tingnan mo. Tingnan mo. Ah. May mga, ano tayo dyan. Pang jewelries, tapos mga undies. Damit, mga bag, mga... Okay naman. Kaya mo na? Pero parang condo setup to eh. Sigurado sa condo namin, gaganituhin din namin yung setup. Sa kwarto yan. Oo. Dito naman guys, ito yung kids room setup nila. Yan oh. Ang cute. Oh. Ito pang babies, ano to eh, setup ng baby room. So, sa tagal ko ng pabalik-balik dito guys, hindi ko pa rin ma-memorize yung lugar. Paikot lang naman kami ng paikot eh. So, dito, ngayon sa likod ko, yan yung mga pagkainan. Christmas decor na sila. Gustong gusto ko talaga yung nagsiset up na sila ng Christmas decor. Ewan ko, bakit kaya ang Pinoy gustong gusto yung Christmas, you know? Parang bumabalik yung pagkabata ba. So, bababa na tayo, bibili na kami. So, that's probably gonna be the end of my vlog. May kukunin lang kasi kaming table para kay baby. Right. So, sa labasan naman ito guys, dito na kinukuha yung mga items, especially yung mga mabibigat, yung furnitures, yung mga frames, yung mga what else, yung mga nakita mong kailangan kasi sinusulat yun eh, may code sila dito eh, kagaya yan yung code niya nakalagay doon, shelf unit. Kaya mga nilalagay dito, yun ang mga naka-file pa lang sa karton para mas madaling dalhin kasi wala silang deliveries dito eh. Mga bumibili, sila lang talaga magki-carry papunta doon sa bahay nila. Eh yung mga ang mga setup nito, uy ang cute nito. Ba't ka napunta dito, Stuffy? Parang tinago ka dito ah. Oh. Gusto mo bang umuwi? Cute mo naman. Iniwan ka lang dyan. So, kukunin namin yung papakita ko pa sa inyo yung kung gaano kalaki yung mga dito, lugar-lugar. Hi! Ano, bebe? Ayaw na niya maglakad. So, parang lang siya guys, mga mall na ito pero para kang nasa budiga ng mall. Pero mabibili mo dito halos lahat ng kailangan mo, like from home decors, home furnitures, appliances, yung mga nilalagay para sa mga rooms ng mga bata, nandito rin. Ito, plano din namin bilhan si Nat yan. Pero by the time na parang ma-appreciate na niya yung ibibigay namin sa kanyang ganyan. Sarap naman. Ito yung kukunin natin, yung children's table and 2 chairs. $29.99. So, ito lang yun, oh. Tapos i-assemble lang. Oo. Mamaya makikita nyo pag assemble ni Daddy. Sobrang liit lang.
Where's Daddy? Go find Daddy.